Hey guys, for today's vlog, I'm going to show you how to fix your hang-on back filter. Ito yung planted aquarium ko ngayon guys. And as you can see, merong mga algae dyan sa mga halaman ko. Pero yung mga neorites, yun. And yung mga shrimps na ang bahala dyan. For now, ituturo ko muna sa inyo kung paano ba ayusin yung filter na ayaw mag-turn on. Hindi siya gumagana. So, ready na ba kayo guys? Kung ready na kayo, tara, ayusin na natin yung filter. Ito yung hang-on filter ko. Wala pang water yan. So, lalagyan muna natin ng water. Tapos, ito turn on natin. So, ayan guys. Naka-turn on na. Pero, hindi siya gumagana. So, ano yung gagawin? Easy lang guys. Ito na yung gagawin nyo. First, kunin nyo to. Ayan. Tabi mo muna. Tabi muna natin to. Tapos, kukuha tayo ng sabi yan. Eto. Safety pin. Safety pin lang yung katapat niyan guys. Yan. So, nakikita niyo yung ano dyan, yung white part, yung tinatawag na impeller. So, poke lang natin to. Yung pin. Ayun. So, gumagana na siya guys. Tapos, balik natin. Yun. Ayan o. Ang lakas ng ano ng water, no? Yeah. So, very easy lang. Yan lang. Hindi natin gagawin. So, that's all for today's vlog. And sana meron kayong natutunan sa video na to. And if you guys like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. See you on the next one. Stay safe, guys. Bye.